Punta na tayo. Punta na tayo ng ilog. Yan. Malaki rin to. Nauna na kayo ay. Para tayong trainer ng scout ranger. Natapatibayan ng init. Mas malala pa dito. Talagang walang inuman ng tubig yun. Mataas na limit sa tubig. Ito, sobrang init. Lagi mo tong dala ko, dadalhin kita. Tarin natin. Oh my God, may truck. Pilipsi. Pag ako na-stroke, dalhin nyo na lang ako. Ay, may truck pa. Talikabok pa yan. Ay, nako, dagdag pagod yan. Nadaan yan dito. Pabunggo na lang ako para hindi ako mapagod. Agko na ba si Danson? Loko kasi itong truck na to eh. Bunga muna ilasin. Ayan na. Umusok na. Dad, relax. Grabe. Umaapoy. Grabe. Pengi pa nga ako ng tubig. Iwan mo na. Inom ka tayong tubig? Sige lang. Ma- Ranger tayo. Oo. Maya tayo mag ano. Kaya uminom ng tubig. Haba ko tubig. Tubig. Son, tayo ng tubig ah. Sana. Oo. Malalim na to. Malalim na to. Pinagpupuhanan na buhangin yan. Oo, pawang buhangin. Ba't di ba parang ito yung ano? Kinuha nila dito. Kawadin water. Sa tagadaan dyan. Mapapalayo kayo dyan. Layo dyan ah. Andong oh, andong. Nas natumba ko, ano nabasa yung cellphone. Gusto niya daw gamitin yung ano? Yung bago daw. Nasama na tayo kanina pa. Kanina pa kayo kasama. Kaso maputik dito. Doon tayo sa gitna. Eh, alam mo nga, maputik. Ah, putik. Putik na mo. Pa oh. Hi guys. Dito tayo sa ilog. Ilog. Ilog Pasig. Ilog Pasig. Hi guys. Welcome to my vlog. Dito din. Ay. Ulo, nandito.
Dito tayo sa buhangin. Yung kasama po namin isa takot. Nandun po.